May talimbangalit para ipipotri. Nilutas kupas, nga panayong naglatyat-lyat yunas nga naimas, kunana muna katalipod, kaslapano ni Betis Paras, muna kasaydo, Big Bargas, ngayon ito nga, muna kasano, karumpuka na ni Judas. Idolo nga buksinero ang Judas, utunggal na nga ba, inugulo na, mapannet lupod na ang picture, tapi mahiraman kanumen masulitan. Ipadaman na ako kwada kanyo, lugar na Parinyas, kaya pagpasundayan na panagpasyar na sa Las Vegas. Ngayon, duman, nilutas kupas, na iyaw awan, nagsimit nagbasagayang. Ang na na congressman, pagpanas na, panagsibarkada na. Ngayon, nigamit ang pangulugayang. Di siya may butat, nga taga-syudad, kaya't nalaing nagdulog ni pasanan. Nunag bumadin matama, balintad, hindi may salang imana, idami na kita. Di siya may butat, kaya't tumaray ng speaker man, sadyay ayandang barangay. Tagimani na atingkay, tendagi na naegay, kaya't piniturayan ni Siomay. Kada DSA di barangay, tingga karibagay. Numan tayo ked mo Siomay, tampo na nagkagalong ng liber, ket narigat punay. Ngayon, kumiten dati anak ka, numan ba'y magkayat ni Siomay, takayat ka, ipanagkurakot, kukutis kay igandak ka. Iman niya Siomay butat, awanan waya-waya nag-usay, ikayan na ang araba. Nimet Google Business, kaya ayaw natin makikuntis. Hep! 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 Hooray! Yan, kinamatan kikuntis. Magustuhan na, droga, magating, ang hindi. Tapunin na, nakasakay ka ng tatay kasisi. Naging barkada na, sursuran na ang group, agungga na natuluga itulis, kaya't nagtungkal na pinibibig. Kaya't nagbunisnis na amin, nagbagti. Waisak na, yan ibunisnis, gato pinaros na ina, panagamin. Dahil may kikara bukod, nga managsida tututoy, ken aso ang bukod. Pangulo organisasyon na isita naging bukod. Magsumisip, bukod nga bukod, ngayon nalaing medyo bukod. Unurin na amin ang pagdawatan, kadagitipada ba ang bukod. Ngayon, hindi tapay natanda, ibuto hinda na bukod. Awan meten ni karat bukod, kanaglupas na napan si abroad. Ay nga karat bukod, inyong makasubika sa barangay mo ang bukod. Sigurado ang tumpalkan ko na may sa abalong. Dahil tumet ni Adela Modan, nga asawa ni Papa Itan. Nalaing na mga ignaryaraan, kaya pinakdagan. Chicharon na nakubek, tanan nga. Chocolate Sprite, mansuel na. Uray na bangles na bakso, kaya nga. Nataba, nasakit, pinakdad, awan, tigilyan na. Uray saan na maagis funksyonan, mapanlata. Tapos kayo kumiyan, kunana. Agungga na nakarga
Madre na tanol, ni Mayora na. Ngayon, ni Adela Mutan, ijang kumarin na nalutatan, na istruklatan, at nabalo ni asawa na ng Papa Luisa. Ang tutulong, di ka paaramat. Agrilan ka, di ka masulusog sa kwarta.